Hi guys, magluluto po ako ngayon ng ginisang talbos ng kamote sa sardinas. Ayan yung talbos guys, hinihimay ko. Talbos ng kamote. Yan, 15 pesos to, isang tali, 15 pesos. Mahal na rin. Himay tayo ng talbos ng kamote. Lagyan ko ng sardinas guys. Luto na po tayo ang background. Yung aming kubo ganito lang, simple, masaya naman. Magluto na po tayo. Naubusan ako ng bawang, kaya walang bawang, sibuyas, kamatis, sardinas, saka yung talbos. Yan, pasarapin na lang natin kahit wala siyang bawang. Batang makulit. Hi, what's that? What's that you're hiding? Dèo dèo dèo. Dèo dèo dèo. Không trò. Nood siya ng Teen Titans. Bè bè. Balik na po tayo sa ating niluluto. Mantika. Ay, ang init. Napaso ako. Ayan, luto na rin po yung ating sinaing. Lagay na natin yung sibuyas. Kasi wala tayong bawang. Naubusan ako ng bawang guys. Kaya
nakabili sa palengke, akala ko meron pang bawang, wala na pala. Minsan lang kasi ako magluto eh. Kaya hindi ko alam na naubos na pala. Ay, napaso ako guys oh. Kahit yan, mapula. Sakit. Simpleng ulam lang sa hapunan. Kamatis. Hapdi lang napasok. Right. Napasok. Tatago ka pa. Ayun na. Mapula. Lagay na natin yung ating maiwagang sardinas. Lagyan natin ng sabaw. Yan. Yan. Bigay ng Walter Mart. Nung pinag-grocery kami ng hipag ko. Yan. Free. Free yun. Free. Hapdi. Lagyan na po natin yung ating talbos. Dami. May dami sa unang tingin. Pag naluto, kaunti na lang.
Sino pong kumakain sa inyo ng ganito? Buhay probinsya. Sarap lang. Ginisang talbos ng kamote with sardinas. Ayan. Kumukulo-kulo na siya. Ang sunod naman guys, sinigang na tinapaluluto natin. Sarap din yun. Or sinagang na tuyo na malalaki. What doing? I'm cooking. Why? Why? Because we don't have ulam. That's why I'm cooking our ulam. Why? Why? Hello? Napaso ako ba yung sakit? Saan? Ayan oh. Saan? Ayan, kamay ko. Saan nakalagay? Ayan oh, di mo nakikita. Ayan oh. Where? Yan oh, yung mahabang pula. Oo. Sabihin nga. Wag na. Baka mausog mo pa. Excuse me guys. Yan. Kumunti na siya. Na ano na. Kumbaga na ano na siya. Napanat na sa Kapampangan. Napanat na. Sarap. Gusto ko super spice. Pakibuksan mo nga to. What? Pakibuksan mo. Lagyan ko ng isang kaunting asin. Matabang. Sarap. Let me try. Wait. Yeah. Oh. Blow. Ano yan? So yummy. Yummy? Wow. Yummy daw. For the first time. Wait natin ng maluto guys. Yan, luto na guys.
Kaya na tayo maya-maya. Ayan guys, under 50 peso budget, may pangulam na tayo sa hapunan. 30 pesos yung talbos ng kamuti, tapos 19 pesos yung sardinas. Tapos yung mga kamatis, bawang, sibuyas. Meron naman ako dyan, kaya lang gastos ko, 49 pesos lang. Ayan, masarap na rin. May ulam ng panghapunan. Mayroon pang tirang pang almusal. Yan, sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng aking simpleng pagluluto ng ulam na panghapunan. Salamat po sa panonood. Bye guys. Chin, bye guys na. Okay, bye guys. Bye bye guys. See you all on our next vlog. Thanks for watching. Bye.